and welcome back to my channel for today's video. Today yung officially day 1 ko dito sa, ayan na, may pailaw si Tita. So ayan, ito yung officially na first day ko here sa LA kasi nga gabi na ako dumating kahapon. First agenda namin is pupunta kami sa Jollibee. So miss ko na yung Jollibee, walang Jollibee sa Ohio. And hey, first stop, Jollibee. So, I have pineapple. Kay Tita corned beef and egg. Ayan. Kay Tita Daryl, 3 pieces chicken. Sa akin, 3 pieces, 3 pieces. 1 piece chicken with spaghetti. Then, mashed potato, corn, and hindi ko alam kung iba yung taste dito. Tingnan natin kung ano pinagkaiba ng Jollibee sa Pinas sa Jollibee. First, spaghetti. Hindi pa nahan. Chicken na lang pala muna. Crispy din siya. Oh, lasa Jollibee. Yung spaghetti na. Ay, grabe. Talagang lamon to the max. Go, Nak. Na-miss mo ba ang Jollibee? Hey guys, now our next stop will be Museum of Selfies. Since maulat nga, indoor siya. So basically, para siya sa pang picture-picture. And isasama ko kayo doon sa aming next. Can open this. So ayan guys, kahit po maulan, magtutour po kami. Dito kami sa Museum of Selfies. You can extend it, make it really long, really short. There's the bottom to press it. Okay. Okay, now we're going inside. Let's go. Look guys. Oh my gosh. So, si Mona Lisa na pouty lips. Okay, magsasalamin si Tita. Oh, bakit wala? Yan. Tapos ganun tayo. Pero kunyari yung salamin. Tapos tingin ka saan. Pero kunyari, yan. Ganun dapat. O, diba? Ito, selfie na hindi masaya. Hello guys! Balik lang sa pagkabata! Bola ng kasiyahan. Hi! Nandito kami sa bola ng emojis. Oh! Para siya inaayaw pa tumayo. Look! Ang sarap makawala. No work. No work for today. Enjoy, enjoy lang. Jan! So, ayan. First, ganyan. Second, ganyan. Third, nalaglag na. So, yan yung behind. Ayan na nga po guys. Ayan na po ang Cellphone Museum. So after nito, pupunta kami. Hindi ko alam kung saan kami punta. Pero later, pupunta kami kila Tita Larry kasi doon ako magstay. And favorite part ko dito is yung sa bola. Kasi magsiswimming ka. Feeling ko daw favorite part ko din yung sa
tawag dito, yung sa coins. Kaso lang basa kaya hindi mo masyadong ma-enjoy. So, yung sa bola-bolang emoji, yun yung favorite ko. Pili lang ako ng souvenirs. Ito, 6 for $10. Then, ayan. Ay, ito pala. Maganda din. Kaso 3 for, mahal. Kasi gusto ni Janjan mag-collect kami ng mga ganyan. Tapos ibebenta namin. So, abangan nyo ha. Bili kayo. Bili kayo sa amin ni Janjan ng aming magnet collection. Thank you. Okay. World tallest man. So, ganyan daw yung height niya. So, guys, ito daw yung pinaka-tallest man. Ayan na! So, ayan po yung sapatos ng world tallest man. Yung name niya is Robert Wadlow's shoe. Ewan ko, basta yan yung name niya. Shoe niya yan. Pero hindi niya apelido yung shoe. Tapos ayan siya. Nagulat ako kanina. Bigla siyang tumayo. Grabe, sobrang tangkad niya. Wow, challenge. Kaya mo? Galing! Staircase na piano. When you step, they play the song. Siya yung pinakamaliit na paa sa buong mundo. Go, Shaina. Hairball? What's that? Hairball ng cow. Cute. Ito pa. Totoo yan, guys. Oh my gosh. Galing. Tissue yan? Yeah. Wow, ang galing ang wedding dress niya. Dapat ganyan na lang para nakakatipid eh. Toilet paper lang yung ano niya. Kaso pag umulan, patay na. Ayan o. Ayan yung picture niya. Wedding gown niya is toilet paper. Oh, ew. Looks. Tingnan mo, patato sila. Lagay ng Jolene sa ganito. Jonan yan? Yeah, yung mga Jolene ba? Parang kasi ito to. Wax. Parang wax mo sila. Grabe. Maging ganyan. Ay, ito yung cape ni Superman. Ito yung dati. Yan yung cape niya. So guys, ang artista na yan, si Marilyn, 3 hours siyang nagme-makeup every day. Grabe, 'di ba? So kung may pasok siya ng 5 AM, gigising siya ng 2, 3, 4, 5. 2 AM pa lang gigising na siya para lang mag-makeup. Natatakot na ako sa balik. Baka biglang may lumabas na naman eh. Interactive zone. Uy! Gagalaw pala yun. Kala ko naman bigla tong lalabas. Ito, ano yan?
Now, we're here in Las Vegas. Sama na namin si Tita Larry. Ang mga tita mo, nasa likod. Hi guys, so nandito kami sa Vegas buffet and kakain kami ng dinner, buffet dinner. Hi everyone, I am now here in Carson, California and hinahinaan ko lang yung boses ko kasi nahiya ako. Nandito ako kala Tita Larry and dito ako mag-stay sa kanila for 2 days, 3 days, 2 days, yeah, before my flight back to Ohio. And ayun, so sana na-enjoy niyo yung vlog for today and tomorrow pupunta naman tayo sa mall and I think outlet ata. So see you on my next vlog and video. Bye!